of Health, Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health, Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan, Chikahang Pangkalusugan, mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB, always number one. Ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine. At ako si Joanna at kami ang iyong makakasama sa araw na ito. So para sa atin pagchichikahan ngayong araw, nais nating bigyan topic ang ating focus pala ang ating topic for today. So Max, ano ang ating topic for today? Ayan, so ang ating pagchichikahan ngayon ay tungkol sa mental health at makakasama natin si Dr. Maria Angeli Morico mula sa BRTTH. Isa po siyang psychiatrist consultant sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. So siguro wag na natin papatagalin pa, panoorin natin ang ating naging chikahan with Dr. Morico. Para sa ating chikahan ngayong araw, ating pagchichikahan ang mental health. Kaya kasama natin si Dr. Maria Angeli Morico, isang psychiatric consultant sa BRTTH. So magandang araw po, Dr. Morico. Magandang araw, Ma'am Maxine. Right, so simulan natin ang ating chikahan sa kung ano po ba ang mental health. Okay. Napaka-akmang panahon para pag-usapan natin actually ang mental health because October, diba ang buwan na Oktubre ay sineselebrate natin ang mental health month, no? Mental Health Day is actually October 10. So ano nga ba ang mental health? Ayon sa WHO or World Health Organization, ang mental health ay isang estado ng well-being ng buong pagkatao kung saan ang isang individual ay may abilidad na yung kanyang abilidad ay nagagawa niya at naipapakita niya at kaya niya na mag-cope sa mga pang-araw-araw na stress at kaya niya na magtrabaho productively at maliban pa dyan na may kakayahan siya na magbigay ng contribution sa komunidad. So ito ang buod ng isang tao na kino-consider natin na mentally healthy. Alright, so paano naman po, Doktora, yung mga hindi mentally healthy? Anong mga karaniwan na nagiging cause ng mga mental health concerns? Okay. Sa mental health concerns or mental disorder, tatlong parang malaking dahilan ang base sa pag-aaral ang sinasabing posibleng maging rason kung paano ang isang tao nagkakaroon ng mental health concern. Yun yung biopsychosocial framework, no, yung kaisipan. Biological, ibig sabihin posibleng yung biological factors, no, like sa pamilya, merong genetic problem, no? Meron talaga sa pamilya na may mga sakit ng mental health or kung wala man, doon sa taong nagkaroon ng mental health problem, ang rason ay dahil sa impairment or abnormalidad sa chemicals sa brain. So yan yung biological. Social factors na pwedeng maging rason kung paano magkakaroon ng mental health issue or illness sa isang tao is kung ang isang tao ay ma-expose sa mga traumatic events, no, na pwedeng kumbaga maligalig ang kanyang psyche, yung psychological setup, na siya ang pwedeng mag-trigger na magkaroon siya ng mga sakit sa mental health. And thirdly, mga stresses, no?
medical conditions. Mga chronic medical conditions ay posible din na siyang maging dahilan kung bakit pwedeng magka-develop ang isang tao ng mental health concern. Alright, so yun po yung mga causes. Pero ano po ba ang magagawa natin para ma-prevent itong mga mental health concerns? Okay. Actually, wala talagang parang sure way, na mape-prevent ng isang tao na hindi siya magkaroon ng mental health concern. Pero, may mga steps kung paano natin matutulungan ang ating sarili to minimize yung parang kumonti ang posibilidad na magka-develop tayo ng mental health issues, okay? One is yung magkaroon tayo ng abilidad na matutunan kung paano mag-navigate or matugunan ang mga normal stresses or daily stresses in life. Kasi sabi ko nga, environmentally, pwedeng exposure to extreme trauma or stresses can be a reason, pwedeng maging rason kung paano magkaroon ng mental health issue ang isang tao. So, sa puntong yan, pwedeng maibsan or ma-minimize ang posibilidad kung matutunan ng isang tao kung paano matugunan ang mga stress na dumarating sa kanyang buhay. Okay. Pwede din na ang isa pang paraan is yung tinatawag natin na resiliency. Oo. Yung abilidad natin na mag-adjust sa kahit anong pagbabago na pwedeng mangyari sa ating buhay. Kasi 'di ba hindi predictable talaga actually ang buhay. Yung minsan akala natin ito na ang natural na araw-araw natin na lifestyle, pero biglang may darating na hindi tayo prepared tulad ng pandemic. Yung abilidad natin na magtugon sa ganitong pagbabago sa ating buhay or ang tinatawag na resiliency, isang paraan na kung saan pwede natin maprotektahan ang sarili natin na magkaroon ng mga mental health issue. And of course, to develop our personality. Yung akma lang na confidence, o self-assurance, yung belief mo sa sarili mo na kaya mo na gawin ang isang bagay. So, isa rin itong paraan na base sa pag-aaral ay makakatulong na ma-lessen yung probabilidad na magkaroon tayo ng mga mental health issues. Alright, so what if po, Dra, hindi na talaga na-prevent yung mental health concerns? Ano po yung mga signs na kailangan nating tingnan para malaman na kailangan na magpa-check o humingi ng tulong? Okay. Maraming mga signs na kailangan natin na very important din sa mga nakikinig po sa atin na matandaan natin itong mga senyales na to para kung nakita natin ito sa ating mga kasama sa bahay, lalo na sa ating mga kapatid or mga anak or sa ating mga magulang, magkaroon na tayo ng parang red flag na baka ang ating kasama sa bahay ay nagde-develop na ng isang mental health illness or disorder. So, ang mga common na kailangan natin na tandaan or i-obserbahan na posibleng mag-manifest are una, yung pagbabago sa pagtulog. Pwedeng mali na yung oras ng pagtulog, mahaba na masyado ang pagtulog or hindi na natutulog. Kasali nito, pwede din na yung nagbabago na yung appetite, yung either sobra ng kumain or ayaw ng kumain, no? So, yung pagbabago din ng mood, yung pagiging irritable, palaging magalitin or hindi na umiimik, hindi mo na nakakausap, ayaw nang makiusap or lagi na lang pumapasok sa kwarto, ayaw na mag-interact sa kapamilya, ayaw nang lumabas, natatakot nang lumabas, okay? At posible pa yung tinatawag natin drop-in functioning. Yung dati masipag siya mag-aral, dati masipag siya sa trabaho, lagi siyang pumapasok sa trabaho, very optimal, maganda ang output niya sa trabaho. Tapos biglang hindi na siya makatrabaho, hindi na nag-aaral, parang hindi niya na naiintindihan yung gagawin, no? Persistently. Tapos, ang isa pa na posibleng simptomas yung
problema sa pag-iisip na parang pag kinakausap mo parang lihis na lihis ang sagot or kakaiba ang sagot or parang alam mo yun yung parang pag kinakausap mo hindi mo ma-follow kung ano ang sagot, parang ikaw litong-litong parang teka lang saan ba papunta yung sagot niya, yung mga ganon, or nagsasabi na siyang may naririnig siya, may nakikita siya na hindi naman natin naririnig or nakikita ng mga kasama, and or nawawala na ng gana sa buhay, no? Ayaw nang mag-asikaso sa sarili, lagi na lang nakahiga sa yung tinatawag na apathy, ayaw nang pumasok, wala nang initiative. Kung dati masipag siya maggawa sa bahay, parang biglang hindi niya na alam kung anong gagawin. So, marami pa yung laging nanenervyos, nagkakaroon na ng mga kakaibang mga behavior, no? Yung parang makikita mo nakatingin sa sun, or may mga hand gestures na, no, na parang akala mo nakikiaway siya or akala mo nakikidebate siya pero wala naman siyang kausap. So itong mga senyales na to dapat ma-pick up ng mga kasama sa pamilya para mag-isip na baka kailangan patingnan sa isang profesional, baka kasi meron nang nangyayari sa kanyang kaisipan na kailangan ng tulong, no? So usually one or two or even just one, pero kadalasan combination nito ang actually na magmamanifest sa isang tao na magbibigay sa atin ng sign na posibleng nagkakaroon ng mental health problem yung particular na individual na to. Alright. So, Doktora, now that we know kung ano ang mental health, tas kung paano ito i-prevent and yung signs and symptoms nito, bakit ba mahalaga na pagtuunan natin ng pansin ang mental health? Okay. Napakahalaga ang mental health kasi sinasabi nga, there is no health without mental health. Can you really imagine, pwede ba natin ma-imagine ang isang physically well? Parang wala siyang any medical concern, pero pag may mental health problem, hindi makatulog, wala nang inisyatibo, masasabi ba natin na healthy yung isang tao? So makikita natin na ang mental health ay isang importanteng parte ng kabuuan ng health ng isang individual, no? So bakit na kailangan? Kasi alam natin na pag nagkakaroon ng ang isang tao, as mentioned kung ano ang mentally healthy person, ang mentally healthy person is isang tao na may kapabilidad magtrabaho, may kapabilidad na magtulong sa komunidad, may kapabilidad na mag-navigate, mag-address or magtugon sa mga natural stresses. So pag sinabi natin na mentally hindi healthy or may illness, ma-imagine natin ano ma-imagine natin sa isang taong hindi nagtatrabaho, ang isang taong wala ng pag-asikaso sa sarili. So of course magkakaroon ito ng kahirapan sa pamilya, no? Magiging issue to sa family relationships kasi kung lagi na lang siyang hindi nakikiusap or lagi siyang irritable sa may change in mood siya. So, syempre, magkakaroon ng conflict kasi parang hindi na siya maintindihan sa pamilya na bakit biglang ganito na siya or pwedeng mag-isolate na siya. Ayaw niya nang lumabas sa kwarto, ayaw nang makiusap sa kapamilya. Pag lumalabas yung pamilya to, for example, mag-attend ng family gathering, ayaw na siyang sumama. Kaya naman magdi-disconnect na siya. So, and then, base sa pag-aaral, pag ang mental health issue, nagtataas ng poverty level at ng homelessness. And kasi nga, 'di ba, pag hindi ka nagtatrabaho, hindi ka makakatulong sa income, sa financial status ng pamilya at hindi pa 'yan, maliban pa diyan, dahil may isang kapamilya na may mental health issue, kadalasan may isa pang kapamilya na hindi nagkakaroon, hindi pwede magtrabaho kasi kailangan asikasuhin itong kapamilya nilang may mental health concern. So ang nangyayari, dalawa na miyembro ng pamilya ang hindi nagiging contributor sa family income, no?
Compared, of course, kung may problema, di dalawa sila na nakakatulong sa family concern. So in terms of financial implications, yun. And for a small percentage na lalaman natin may mga pangyayari na pag ang isang tao ay may mental health, may posibilidad na sinasaktan niya ang sarili niya or pwede din na manakit siya ng ibang tao. So these are just a few. Konti lang to sa mga pwedeng komplikasyon kung ang isang tao ay may mental issue. So talagang importante sa atin para maging isang kapaki-pakinabang na miyembro ng pamilya at miyembro ng komunidad, kailangan mentally healthy tayo. So, importante na alagaan natin, hindi lang ang physical na mental na health natin, pero pati at mas importante ang mental health natin. Alright, so maraming salamat Dr. Morico sa pagsagot sa ating mga unang katanungan. So ngayon alam na natin ang basics tungkol sa mental health at paano ito maapapangalagaan. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan at mamaya-maya ay pagpapatuloy natin ang ating chikahan with Dr. Morico. Sa kasalukuyan, ang mga hospital sa ilalim ng Department of Health ay maaari lamang mag-upgrade at magdagdag ng hospital beds sa pamamagitan ng mga panukalang batas. Ayon sa datos ng DOH, ang average bed occupancy rate ng mga DOH hospitals ay nasa 131%. Ito ay mas mataas sa standard na 80 to 85%. Ang resulta nito ay mas mahabang waiting time ng mga pasyente na humahantong sa delayed na health services. Ngayong pandemya, higit na mas kailangan ng bawat Pilipino ang maayos at dekalidad na health facilities at services upang matugunan ang kanilang pangangailangang pangkalusugan. Kailangang mapabilis ang proseso ng pag-upgrade ng bed capacity at service capability ng mga DOH hospitals. Ito ay upang mas marami pang Pilipino ang maka-access sa quality healthcare services. We need the passage of DOH hospital bed capacity and service capability rationalization bills. Why is it important? Ang mga panukalang batas na ito ay mag-o-authorize sa Department of Health na i-adjust at i-approve ang authorized bed capacities at angkop na service capabilities ng mga hospital. Naaayon din ito sa Philippine Health Facility Development Plan, ang national plan sa required investments at pangangailangan ng isang ospital para paglingkuran ang catchment area nito. Sa kasalukuyan, mayroong 81 DOH hospital sa buong bansa. Ang ilan sa halimbawa ng mga DOH hospital ay ang National Kidney and Transplant Institute, Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, at marami pang iba. Sakaling ito ay maisabatas, ang DOH ay mabibigyan ng otoridad na mag-upgrade ng mga ospital nito. Mabilis nitong matutugunan ang problemang pangkalusugan ng mga Pilipino at agarang madadirect sa tamang healthcare facility ang mga pasyente mula sa primary care hanggang tertiary base sa kanilang mga pangangailangan. Inaasahang mahigit sa 1.2 milyong Pilipino kada taon na nangangailangan ng serbisyong medikal ang makikinabang oras na maisabatas ito. Let's support the health of Philippines. Let's support this legislation. Narito ng pag-asa. Isa-isa na tayong nabibigyan ng panlaban sa pandemya. At sa patuloy na pagmask, hugas, at iwas, nakakabalik na tayo sa mga namimiss natin. Para makasama na muli ang pamilya. Bago naman ang makita. At mabawasan ang pangamba. Alamin sa LGU kung paano mababakunahan. Ingat-angat. Bakuna lahat. Kasama pa rin natin si Dr. Maria Angeli Morico at ating pinag-uusapan nga ang mental health. So kanina sa ating first part ay nalaman natin yung basics
ng mental health, kung ano nga ba ito at kung ano mga madalas na sanhi ng mental health concerns at syempre kung paano natin ito may iwasan at bakit ito mahalagang pangalagaan ng ating mental health. So Doktora, ang mga susunod po namin na babanggitin, ito yung mga statements na madalas natin makita online or mga naririnig natin sa mga radyo or sa television. Maaari niyo pa bang paliwanag kung ito po ba ay isang myth or factual po ba itong mga statement? So for our first statement po, Doktora, rare ang magkaroon ng mental Okay. Mental illness actually is common, no? Actually, common po siya. Base sa statistiko, isa kada 5 adult ay nagkakaroon ng mental health issue. So, imagine, ilan tayo ngayon ditong nag-uusap? 5 ba tayo? So, kung 5 tayo, at this point, may isa sa atin ngayon na nakaka-experience ng mental illness. So, ganon siya ka-common, okay? Usually, nag-uumpisa siya sa bata, no? Base sa US statistics, no? 50% ng mga may mental illness nag-uumpisa ito sa edad na 14 years old. And 3/4 of the cases, no, begins at the age of 24. So early onset siya actually, between 18 to 24 years old. Siya yung very common na age range na nagkakaroon ng mental illness. Pero base nga doon sa statistics na sinabi ng American Psychiatric Association, early as 50% nag-uumpisa ulit at 14 years old. Alright, so nabigyan nyo na din ng pahapyaw So very ang common ating siya to answer the question. Yes. Thank you. So common po ang magkaroon ng mental health illnesses. So ngayon naman po, Dra, nabigyan hapyaw nyo na po yung kanina nyong nabanggit. Ang mga bata ay hindi nagkakaproblema sa kanilang mental health. So Doktora, your explanation po dito? Sabi ko nga kanina na 50% po nag-uumpisa sa 14 years old. Pero hindi ibig sabihin na nag-uumpisa lang 14 years old, no? It's just na mas common po. Although marami talaga na pwede itong mangyari from childhood, no? Adult life, late life. So across the age group, nangyayari po ito, including sa very young. Usually, ang pinaka-earliest na pwede natin na ma-observe na problem would be intellectual disorder. Nakikita yan, di ba? Kasi may mga delayed developmental milestone po na na-observe ang isang magulang sa paglaki ng bata. Yung makikita mo yung pagsasalita, parang alam natin at 2 years old, may mga 1 word, 2 words or phrases na. So at this age, very young age, may napipick up na mga intellectual disability. So ibig sabihin, at a very young age, a mental illness ay pwede nang mag-manifest, makita na sa isang bata. At sabi ko nga, very common mental illness in the young would be intellectual disability disorder, language problem, no? Ang very common at very familiar ang mga tao would be ADHD, no? Attention deficit hyperactive disorder. So ito naman usually nakikita at medyo nako-confirm to pag pumapasok na sa school ang mga bata. So ngayon, di ba, ang mga bata at 4 years old na pumapasok na sila sa so napipick up, napapansin ito sa bahay pero kadalasan ina-understand to sa family kasi laging ang explanation, baka talagang malikot lang yan tulad ng kung sino ka magulang. Pero mas nagiging prominente itong napapansin pag pumasok na sa school kasi comparable, di ba? Kaedad niya ang kasama niya sa school. So mag-stand out talaga ang behavior niya, no? So doon talaga mapapansin at makikita din, maobserbahan din na consistent yung behavior all throughout the academic year.
So yung consistency of behavior usually nagbibigay ng inkling, no, ng sa isang guro na mukhang may concern ito in terms of impulse control, attention concern. So binibring up at binidiscuss na usually yan sa mga magulang. So to answer again the question, nangyayari din ang mental health issues sa mga bata. Alright, so para sa susunod naman po, Doktora, is it a myth or a fact na ang mga mayroong mental health problems ay violent at unpredictable? Hindi po lahat, no? So, may nangyayari po yan at kadalasan nangyayari po yan sa may mga diagnosis na psychotic disorder. Pero sa statistics po, ang mga psychotic disorder, yung tinatawag natin na schizophrenia, only 0.2%, no, ang apektado ng schizophrenia. So, ang liit-liit po ng populasyon na meron yan. So, ganun din lang naman kaliit among those sa mga tao na may mental health issue. Kaya lang, yun na po kasi ang napoportray sa media, sa TV, sa mga, di ba, noong panahon, sa mga movies, na parang ganun ang representation ng isang mental health issue. Parang laging baliw, laging nawawala sa sarili. Tandaan po natin na actually, mas marami pong kaso ng mental health illness ay depression at anxiety. At ang depression at ang anxiety, usually hindi po nagmamanifest po ng mga aggressive or violent behavior. Posible po sa depression na may mga ilan yung may diagnosis po na major depressive disorder with psychotic disorder. Yun, pwede po itong maliit na populasyon among those with depression na pwede rin mag-manifest. Pero maliit lang po yun. So majority of those na affected with mental health disorder would be affected with depression and anxiety. And ito po, hindi naman po sa kanila nakikita ang violent tendencies or aggressive tendencies. Okay? So, imagine sa statistics po in 2020 ng study ni Martinez, 6 million of Filipinos live with depression and anxiety. So, marami po sila na may depression and anxiety. At ang iba nga hindi natin alam na meron, di ba? Kasi parang silent illness yan. Ang iba hindi rin naman openly nagdi-discuss yan. And yet, hindi natin sila nakikita na nagmamanifest ng aggressive or violent tendencies. So, myth po siya na majority or mental health illness is always equated with aggression or violent tendency. Hindi po yan Alright. totoo. Okay, thank you po for the clarification, Doktora. So, ang susunod na po natin na statement, is it a myth or a fact na ang mga mayroong mental health illness, kahit ang mga namamanage ang kanilang mental illness, ay hindi kayang mag-handle ng stress? Myth din po siya, no? Kasi again, as mentioned previously, marami ang nagkakaroon ng anxiety and depression. At karamihan nito are working population, karamihan nito are really very productive citizen ng ating komunidad. So, nagkakataon lang na at a certain point in their life, pwedeng may pinagdaanan silang stressful situation or traumatic situation or family concerns na natitrigger sila na magkaroon ng mental illness. So, pwedeng temporarily na hindi nila kakaya na mag-handle ang stresses, but with the help of their therapist, with the help of their when they consult, yun po yung goal ng management at treatment namin sa mga pasyente na maibalik po sila sa kanilang previous level na kakayanan. So, hindi po ibig sabihin na pag nagkaroon ng mental illness, forever nang hindi nila kaya wala na silang abilidad to cope or navigate with the natural stresses in life, no? Hindi po yan totoo. But of course, there are certain mental health illness
lalo na yung chronic at yung yung kinaklasify as serious mental disorder or SMI, no, na talagang meron pong deterioration o pagbababa ng kanilang kapasidad na maging parang kapaki-pakinabang na citizen. Makikita yung deterioration ng kanilang abilidad. Doon talaga, pwede natin talagang makikita sa kanila ang kahirapan na ma-address ang normal na stress sa buhay. So, but to generalize na parang pag sinabing may mental illness ay hindi na marunong mag-cope ng buhay o ng stresses ng buhay, myth po siya. Alright, thank you po, Doc. So for our next myth or fact, ang mga kahinaan o character flaws ay nagiging sanhi ng mental health problems. Sabi ko nga, tatlo ang dahilan bakit tayo may mental illness. So, pwedeng genetic problem. So, ito yung talagang dahilan, no? Pwedeng na-expose yung tao, kahit gaano man ka-strong ang isang tao, pero kung ma-expose siya in severe traumatic or stressful situation, it can trigger pwede siyang ma-trigger na magkaroon ng mental health issue, or kung magkaroon siya ng ng chronic medical illness. So, ang character flaw is not a prerequisite na parang pag may character flaw ka, magde-develop ka. Hindi. Kasi kahit yung pinakamatatag at malakas na tao, pag binabagyo din ang buhay, posible din na mag-buckle down, no? So, I think that's a myth also, no? Although, may mga tao na talagang, to begin with, meron na mga parang, how would you say that, na yung development ng personality and psyche is a little bit delayed or immature, no? Na nag-i-increase ng probability for them na mas less ang kapabilidad nila to address mga normal stresses. So, mas nakiging prone din sila to develop mental health illness. So, possible siya, pero hindi siya lagi, kumbaga. Alright, so for the next one po, Doktora, is it a myth or a fact na hindi na nagre-recover ang mga mayroong mental health problems? It's really a myth, and I really want magbe-beg to disagree talaga ako, kasi parang yun po ang goal namin bilang psychiatrist and even those who are in the mental health profession, na ang goal lagi for medication, for the therapy, the goal is to ibalik sila sa kanilang dating kakayahan, or minsan nga natutulungan pa sila na mas mataas pa sa dati nilang kakayahan, no? So hindi siya hindi sa lahat ng mental illness hindi na sila pwedeng bumalik sa dati nilang level ng estado ng mental and physical well-being. But again, sabi ko nga, merong mga yung tinatawag natin na serious medical illness, tulad ng schizophrenia o yung common natin na nakikita na parang baliw, no? Yung mga may psychotic disorders na sila talaga, yung populasyon na to, mahirap na ibalik pa sila sa mas mataas na level. Pero ang goal pa rin po namin sa pagtutulong at pag-treat po sa kanila ay matulungan silang mawala itong mga sintomas nila para makapunta sila sa isang level ng pagkabuhay na ang pinaka-minimum, at least maalagaan nila yung sarili nila, or kung hindi man, yung sunod dyan ay at least sa bahay, makatulong sila, kung naalagaan nila yung sarili nila, pero nakakatulong pa sila sa bahay nila, or next to that, or ang sunod pang level na mas mataas dan kaya nilang asikpusuin ang sarili nila, nakakatulong sila sa bahay, at meron din silang kapabilidad na makapagtrabaho kahit posibleng mas mababa sa kanilang, kumbaga, educational attainment. So, sa itong mga goals po namin, makikita natin na kahit pa nga po itong may mga schizophrenia or psychotic disorder,
malaki pa rin ang posibilidad if matreat ng mas maaga, matreat ng maayos at masuportahan ang paggagamot paggagamot nila ng kanilang pamilya, pwede pa sila na makabalik sa isang certain level of functioning or abilidad na maging functional na tao. So, it's a myth. So, hindi ako agree kasi ito yung goal, maibalik sila sa level of their wellness and functioning po. So, there's hope, no? Kasi parang yung statement na yan, parang napaka-hope. Yun lang yung nagkakaroon ng kaisipan ang tao na parang ayaw nila magkaroon ng mental illness kasi yun yung mga haka-haka nga nila na parang pag mental illness parang branded ka na, stigmatized yun. Yung stigmatized ka na forever hindi ka functional, parang lahat magde-deteriorate. Parang sana ito kinukuha natin itong oportunidad na maliwanagan ang mga nakikinig na kaya nga po ginagamot para maibalik, no? At sa tulong din ng tao na sa therapy na ma-educate ang pamilya at ang pasyente ng kanilang sakit at kung ito ay yakapin ng buong-buo ng tao, ng pasyente na ito yung sakit ko, ito yung kailangan kong gawin, ito rin ang kailangan kong tulong sa sarili ko. Itong mga factors na to will facilitate, makakatulong ng malaki na maibalik siya kaagad sa level na functioning niya dati pa. So, there's hope, no? There's hope. There's big hope, no? So, hindi siya parang forever incarcerated ka na, parang nakakulong ka na sa sakit mo na yan. Hindi po. Nandito po kami ng mga psychiatrists, mga psychologists, mga counselors, mga guidance and allied mental health practitioners na who are doing our best effort, no, to be able to help them, no. So, yon. Alright. So, ayan. Isang myth po ang hindi magre-recover ang mga mental illness. Meron pong pag-asa according nga po kay Dr. Morico. So, for our last one po, Doc, is it a myth or a fact that prevention doesn't work? Hindi maiiwasan ang magkaroon ng mental illness. Myth na myth talaga siya, no? Of course, sabi ko kanina, there is no sure way, but there are ways we can improve. May mga paraan na para mai-improve natin yung ating sarili para maging healthy tayo. At syempre, pag naging healthy tayo, kaya natin na makaiwas sa posibilidad na mag-develop ng mga mental illness. So, paano ba to mga una? Syempre, pag meron na tayong may mga symptoms na nakikita, magpakonsulta ka agad, no? Para mas maagang magpakonsulta, mas maaagapan ka agad ang tulong. Pwedeng tulog pa lang, no? So, may mga ways na maituturo para hindi mo na kailangan mag-medicate, no? Mga sleeping hygiene na tinatawag to help, no? Or may mga immediate stresses na minsan kailangan lang kausapin mo, naiibsan na. So, una ito is to ask help if there are symptoms. Pangalawa, at ang mas importante is really to take good care of ourselves. No, malaking tulong na matulog tayo ng maaga, magkaroon tayo ng healthy lifestyle, magkaroon tayo ng maayos na pagkain, no, yung eating habits at yung quality of food that we're eating. Kailangan natin ng mag-exercise, because exercise makes us physically healthy. Pero meron din po siyang nire-release na yung mga tinatawag natin na endorphins, which are mga positive hormones that parang nag-invigorate sa ating katawan to make us more active and positive thinkers na mga tao. And syempre yung self-care, no? Yung lagi natin sinasabi, rest if you must, enjoy the company of your friends, stay connected, talk with a friend, no, para mag-abreact. If you think that you need to watch a TV or
indulge in Netflix or do some hobbies to relax you kung maraming stress sa buhay, gawin po natin ito. Kasi mga, kumbaga, protective activities po siya to decrease the probability para maibaba yung posibilidad na magkaroon tayo ng mga mental health concerns. So, marami pong paraan, pero basically, ang paraan ito is for us to take care of ourselves. So, hindi tayo mag-abuse ng mga substances, no? Hindi siya yung, tapos yung i-develop natin ang positive mindset, no? Na parang pag may mga bagay na nangyayari sa atin, bago maging mareklamo, bago maging negatibo, tingnan muna lagi, ano ba yung favorite word ko, yung silver lining sa mga pangyayari to. Kasi lagi naman na may positibo na naka-insert sa mga ganitong stressful life. Pero kung talagang at the moment, wala kang makitang positibo, talagang sobrang stressy, pwede mo nang take a break, pause, no? Breathe, no? Before confronting the stress. Kasi ang stress laging nandyan. Pero kailangan matuto tayo na mag-navigate. Kumbaga na marunong tayo mag-drive ng sarili natin. Kung paano ba tayo iiwas? Paano ba natin, okay, may stress dito. Ano ba ang best way na i-handle ang stress? Dahil ba dahan-dahan ba muna? Kailangan ko ba head-on ko siyang salubungin? Kailangan bang park muna ako? Break muna ako? Yung ganun po. So, maging very objective on how to confront this issue. And I think isa pa is to be comfortable and to be humble kasi maraming stress sa buhay mas lalong lumalaki dahil sa mga ego and pride, di ba? Parang nag-overreact, kasi natamaan yung pride, natamaan yung ego, no? Kaya mas lumalaki ang nagiging negative ang perception sa event kasi nakukulayan na ng pride na nasaktan. So, malaking bagay. And itong mga bagay na to, kontrolado natin kasi nanggagaling ito sa ating sarili. Hindi ito galing sa ibang tao. Galing sa atin kung paano tayo nagre-react sa mga bagay-bagay na nasasalubong natin sa buhay. Alright, so maraming salamat po Dr. Morico sa paglilinaw sa mga haka-haka tungkol sa mental health. So dumako naman po tayo sa ating susunod. Alam naman po natin na nasa gitna tayo ng isang pandemya ngayong may COVID-19 pandemic. So ano po ba ang mga naging epekto nito sa mental health ng mga tao itong pandemya? Okay. I think malaki ang epekto, no? At nag-uugat yung epekto ng pandemya sa fact na naging isolated tayo, no? Na disconnect tayo sa ating mga social support system, no? Naging very, alam mo yun, heightened, masyadong mataas yung ating takot, lalo na nung umpisa kasi hindi natin kilala yung kalaban na to, no? Parang di mo alam parang umiikot-ikot siya sa bubble mo na di mo alam kung ano na lahat ng ginawa na natin, di ba? Kulang na lang maligo tayo sa alcohol para lang di ba? Pati sa sakyan naliligo ng alcohol. Ganon para lahat, di ba? Lahat na lang. But at ito ang dahilan kung bakit base sa mga pag-aaral kung umpisa ng pandemya hanggang ngayon, tumaas talaga po ang mental illness, no? Mental disorder cases. At ang particular na yung very common na mga mental illness na parang na-triple pa nga. According to the latest na I read last night, parang 3 times yung increase sa prevalence ng depression, anxiety at substance abuse, particularly alcohol and cigarette, no? Ito yung very common na mga mental illness na lumabas or nag-heighten during the pandemic. But then again, makikita natin na natimbang naman itong negative effects ng pandemic sa maraming positibong epekto, di ba? Nakita din natin na naging closer yung family. Siguro ito na yung pagkakataon na na-appreciate talaga natin yung pamilya. Kung dati parang wala, nandyan lang, confident lang tayong may uuwihan tayo, nandyan yung pamilya natin.
di ngayon na pagkakataon na to, na-appreciate talaga natin na parang wow, parang nung, alam mo yun, parang eto, parang okay pala talaga sa bahay lang. Parang na-appreciate mo yung mother mo, na-appreciate mo yung relationship ng mga anak mo, na nagkaroon ng open communication, na-develop, parang we went back to mga, parang na-appreciate ng mga new generation, yung old yung buhay noon, na parang kung ano nandyan, parang Scrabble, mga games na very educational and family oriented, no? At mas nakilala din ng mga parents yung kanilang mga anak, no? If one became closer, a family became closer to each other, nakita yung importance. Plus, ang dami, di ba, na offshoot din yung pandemic, naging techie na lahat. Kasi yun na yun, yung parang ang connection was really virtual. So ang dami ng Zoom, no, Telegram, and everything. Ang daming discoveries, no? Magaganda rin, ang dami talagang discoveries during the pandemic. But yun, although we would want to highlight the very positive, we would also want to take notice of the mental health issues because one, they had difficulty reaching out mental health services dahil na nga sa mga restrictions imposed by the pandemic, no? And there had been, may mga reports din po na nag-increase po yung mga domestic violence, no? Kasi nga, because na, kumbaga sort of, they were forced, na-pwersa po sila na mag-stay together. So kung sino pa man po yung abusive na family member, nagkaroon ng pagkakataon na natatrap yung mga victims, unlike before, yung ibang mga children who are coming from abusive family, parang going to school is an escape and a haven and a safe time for them. Ngayon, they do not have that opportunity anymore. So they have to live with that, no? So, ito yung mga silent mental health concerns na kailangan maging matyagan din kasi ang hirap siyang i-report, ang hirap siyang i-discover. But ang impact nito or ang epekto nito sa mga bata or mga biktima ng pang-aabuso sa loob ng bahay ay napakalaki. And isipin natin, magdadalawang taon na sila na nasa loob ng bahay and probably may mataas na posibilidad na mas frequent nilang na-experience o na-expose sila sa abuse within their household or yung partners of abusive, yung tinatawag na intimate partner violence. Itong mga domestic violence that might be happening or actually are happening and have been reported. So, yun din po ang kailangan at doon ako medyo nangangamba kasi hindi siya napipick up kaagad po. So indeed, there's a mental health implication. So, paano po ba tayo mag-cope dito sa mga issues at saka mga changes na dinala po ng pandemic? Paano po natin mag-cope yung ating mental health? Okay. Yung based on the WHO guidelines na, di ba? There are maraming paraan. Una, yung one to increase or be connected socially with your support group, no? At least virtually man lang. So pwedeng tumawag, mag-text, makipag-usap, kumustahin, no? Parang kahit tayo physically disconnected, hindi naman ibig sabihin virtually we are also disconnected, no? The virtual world became our relationship playing field, no? So pwede tayo sa paraan na yan. Second, kung masyadong natotoxic nga sa mga naglalabasan na mga news, fake news, maling news, no? Mga unsubstantiated news na about health issues, no? Yung mga walang basehan na mga impormasyon tungkol sa COVID na hindi daw po COVID or sa mga vaccination, kung masyado nang natotoxic or nagiging poisonous na sa ating emotional and mental well-being,
mag-disconnect po, no? We can disconnect, no? Para hindi na natin madagdagan yung stress. Third, we can find ways na more healthier ways na pwede natin gawin habang nasa bahay na to be productive and to be to while away the boredom in a healthier manner. So, pwede tayong mag-pick up ng bagong hobby or continue yung nating hobby tulad ng kung gusto natin yung pagbabasa ng libro or kung dati nagpo-cross-stitch tayo or nagpo-paint tayo or yung usong-usong ngayon na diamond painting, di ba? Or maging health buff. So, pwedeng mag-exercise sa loob ng bahay and during, ito na yung pagkakataon since sama-sama lagi during meal time, so it's a very good time to talk among yourselves, no? Kung dati sobrang busy na hindi na halos magkita-kita kasi maagang papasok sa school, sa office, sa kanya-kanyang breakfast, pag tanghali, lalo na pagkagabi, mabilisan din kasi ang daming assignments. So ngayon, ang isang pamilya has all the time to spend meal times together at mag-reconnect sa ating mga anak, sa ating mga magulang, sa ating mga tiyahin or ano. So, talking with each other is a very good way na makaventilate tayo ng ating mga angst, kumbaga, mga reklamo sa buhay. At ito rin yung pagkakataon na maturuan din sila ng paano ba ang mas magandang perspektibo na pwedeng gamitin pag sa mga problemang ito. And always, no, self-care, no, self-care. Take the needed rest, sleep, eat well, hydrate yourself, no, pray, no, do yoga and mindfulness activities. So there are a lot of ways, no, that we can do actually. So at simple lang, hindi magastos, no. Nandyan lang yan sa atin, ano. So ito po ang mga WHO guidelines to help us cope, no. Ang pinaka naman bottom line in this pandemic, I think ang greatest learning na sana matutunan natin is to become resilient. Ang resilient is the ability to adapt to change. Yung parang like a bamboo, pwede tayo mag-bend pero hindi natin kailangan mag-break. That's resiliency. Alright, so thank you po very much, Dr. Morico. So for our last question na po, Doc, mahal ba ang pag-alaga sa mental health? May mga kailangan po bang mga requirements bago makapag-avail sa mga serbisyo na pang mental health? Okay. Actually, yan lagi yung perspective, no? Yan yung maling akala, actually, no? For the past, hindi na po mahal, no? Kasi pwede natin ma-avail ang serbisyo ng government services for mental health, no? For the last 3 to 4 years, ang DOH, particularly yung DOH Region 5, CHD, and I think in several other regions, no? Pero ang masasabi ko lang kasi yung experience natin dito sa region, no? For the last 3 to 5 years, I think, masigasig po na nag-train ang DOH nung ginawa yung training, yung tinatawag natin na Mental Health Gap, MHGAP program, no? WHO-based din po ito, kung saan nag-develop tayo po, train po natin yung mga municipal health officers, rural health officers, and their representatives, no, mga nurses, para matuto sila on how to, kung paano po mag-diagnose, no, using yung MHGAP na handbook po, no, para maging accessible po at free po ang services for mental health. So, ang alam ko po sa buong region, almost 95 to I think 99% ng lahat ng mga municipal health office, no, ay na-train na po. So yun yung gusto kasi na sila naman po talaga ang frontliners at their level, no, para ma-pick up sa mga munisipyo, sa mga syudad, accessible na po sa mga citizenry of that particular na syudad or munisipyo po, no.
So, dapat po alam natin na accessible na po ang services. Ang ating mga MHOs or Municipal Health Officers and even yung mga nurses po sa kanila, ang iba po ay na-train na to be able to diagnose and start medication, no? So, libre po yan kasi government facility yan. Aside from that po, ang DOH din po bumabagsak na po ng mga libreng gamot sa level din po ng munisipyo or municipal health office or city health office. Basta nag-umpisa na po na nagpapakonsulta po doon, may registry na pong dinedevelop ang mga municipal health offices. So pag may registry na po doon, binabagsakan na po sila ng mga gamot galing po sa DOH po. At itong mga gamot ay magaganda at libre po. So ang mga gamot includes mga antidepressants, mga antipsychotics at mga emergency injectables at yung mga depot medication. So before the pandemic, and I think even pero basta before pandemic madami, ngayon na pandemic, meron pa rin pero medyo konti kasi nga ang priority ngayon yung COVID, di ba? Pero hindi po nag-stop ang services. And for those na who urgently needs hospitalization, meron po tayo sa Kadlan. Okay? Sa Kadlan po ang admissions natin na I think PhilHealth lang naman ang kailangan. Very minimum, I think, ang fee if it's not free. I'm not so sure about that. Pero alam ko, mababa lang po, and some of the medicines are also part of the package, I think. May mga DOH, anong tawag dyan? Hospitals, anong tawag sa amin? Like yung BRTTH, kumbaga parang big catchment areas, no? Na usually parang for complicated cases. Pero prior to pandemic, even yung mga supposedly in-expect namin na ma-catch na ng mga MHO, meron pa rin sa amin na pumupunta, and they are welcome naman for them to be consulting us. So okay lang naman yon. But sad to say po, sa ngayon yung BRTTH, ang OPD po namin na mental health is closed because yung BRTTH po is now purely COVID case, no? So lahat lang po ngayon, so para po ma-minimize po ang exposure ng mga non-COVID, ang OPD muna namin po, particular mental health, hindi po close po ngayon. Pero yung ibang services po na OPD are ongoing din naman po via telehealth. Mahirap kasi po sa psychiatry na telehealth na via phone call lang po. Yun yung mahirap ngayon kasi phone call lang muna po ang sa BRTTH. Kaya kahit majority po sa amin kasing psychiatrist, parang we prefer na at least man lang yung first consult would be face-to-face. Mahirap kasi pong virtual na, So, but anyway, hopefully soon magagawa namin yan. So ako, ang responsibilidad po namin sa BRTTH is to take care of our staff sa BRTTH and also to take care yung mga dati na namin na clients na nagre-release po kami ng gamot. So again, to answer the question, may mga government services na po for mental health disorders at sa level po ng munisipyo at syudad, at ito po ay since government siya, libre po siya, at may mga gamot na libre na rin po as long as meron pong supply. Okay? Pero, yun. So, hindi na dapat mahirap kasi accessible dahil sa munisipyo na po nila. So, punta na lang po sila sa nearest na municipal health office po nila. So, hindi dapat ito expensive. Alright, so maraming salamat po Dr. Morico sa mga kaalaman na binigay niyo sa amin tungkol sa mental health. So sana ay maraming natutunan ang ating mga tagapakinig ngayong araw. So Dr. Morico, ano na lang po ang inyong mensahe para sa ating mga listeners for today? Okay. Maraming salamat po dito sa oportunidad na nabigay sa amin ng DOH, no, na again magkaroon kami ng daan para ma-educate po natin lahat ng nanonood na sa tamang impormasyon, no? Very important, napaka-importante po na
kumuha tayo ng mga tamang impormasyon sa tamang pinanggagalingan ng impormasyon para mas magigian tayo ng tamang dapat nating gagawin. So sa mga narinig po ninyo ngayon umaga, sana maibsan po yung maling akala natin tungkol sa mental health. Kung tayo din po ang nakakaranas ng mental health, sana hindi po tayo mapigilan na magkonsulta dahil lang natatakot po tayo sa stigma o sa masamang tingin ng ibang tao tungkol sa mental health, or sana hindi rin tayo matakot na ma-discriminate, at kung tayo din, at hindi rin sana tayo mag-discriminate sa mga taong may mental health concerns, no? Kasi as I have mentioned, 1 in 5 is affected with mental health issues. So pwedeng ngayon hindi po kayo, pero posible din po na at one point in your life, hindi ko lang po nakuha yung statistic, but at one point in our life, may statistics din kung ilang percent yung probability na tayo mismo ay pwedeng maka-experience po ng mga mental health issues. So, sana maging bukas po ang ating isip na tanggapin na ang mental health issue pareho lang po ng any kind of medical issue, no, like hypertension, diabetes. So pag meron tayong nararamdaman, pumunta tayo sa akmang doktor. Doktor din po kami, ang mga psychiatrist, no, na makakatulong sa inyo, at mas maaga po kayong magpakonsulta or magpatingin, di mas maaga po natin kayong matulungan, at mas maaga rin po kayong makabalik sa dati ninyong pagkabuhay o level na functioning, no? So maraming salamat sa opportunity na to, at sana lagi nga natin na pakinggan ang mga impormasyon na tama galing sa tamang sources po. So sana naway lahat po tayo ay mentally healthy sa mga kapanahunan na to, at hanggang matapos po yung pandemya. Alright, so sa muli, maraming salamat kay Dr. Maria Angeli Morico, at yan po ang ating naging chikahan tungkol sa mental health. Alright, no, ay maraming natutunan po ang mga tagapakinig natin sa araw na ito, dahil nais nga natin bigyang focus ang mental health, especially tayo ay nasa gitna ng isang crisis. So that concludes our chikahang pangkalusugan for today. Sa muli, ako si Joanna. Ako si Maxine, at laging natandaan na sundin ang Bida Solution Plus. Bawal lang mask at face shield, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. Lumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19, plus suportahan ang FDA-approved na bakuna. So sana ay marami kayong natutunan sa ating chikahan ngayong araw. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya. Gumagaan ang inuman